Victoria Park sa Bangged Abra kung saan masisilayan ang perfect view ng sunset, paboritong pasyalan ng mga turista. Dayuhin sa report ni Ivy Hernando. Walang katapat ang natural na ganda ng tanawin, gaya ng Victoria Park o mas kilala bilang Casamata Hill National Park sa Bangged Abra. 3 hanggang 5 minuto ang layo nito mula sa plaza ng bayan. Dito rin matatagpuan ang water reservoir ng Metro Bangged. Ang Victoria Park isinunod umano sa pangalan ni Victoria, ang asawa ni Don Quintin Paredes na dating congressman ng lalawigan. Tanaw mula rito ang Abra Valley, maging ang Mount Bantigoolong o Sleeping Beauty Mountain, kung saan nakabibighaning pagmasdan, lalo na sa paglubog ng araw. It was once a site ng mga Tingyan or mga katutubong itneg ng Abra to defend their land from the Spaniards. Dahil nga mataas siya, naging parang garrison siya nung panahon ng mga Kastila. Nilisan umano ng mga tribo ang lugar ng sakupin ng Kastila. Sa paglipas ng panahon, ginawa itong parke na paboritong pasyalan ng mga mahilig sa outdoor activities at hangout ng pamilya o barkada. Patok na pasyalan ngayong tag-init ang Kapurpurawan Rock Formation sa Burgos, Ilocos Norte. Pang-Instagrammable kasi ang view kung saan tanaw ang West Philippine Sea. Dagdag attraction din ang wind turbines sa paligid. May horseback riding na pwedeng ikutin ang malaking rock formations. Ayon sa pamunuan ng barangay poblasyon, may mga nakatalagang barangay tourist centers sa lugar. Dapat ma-maintain yung cleanliness. So yun, kaya yun ang pinakamaganda na dapat yung mga turista, kung maaari yung mga basura nila, ilagay nila sa tamang paglagyan. Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.